Hi guys! Happy holidays! And today is December 30, 2018 and ang gagawin ko ngayon is mag-unboxing ako ng ViCE Cosmetics and this is the first time na nagkaroon ako kasi kung di lang naman to gift sa akin, hindi ako magkakaroon ng ViCE Cosmetics. And thank you Ate Jean dahil binigyan mo ako nitong ViCE Cosmetics na lipstick. By the way guys, binuksan ko na siya pero hindi ko pa nabubuksan or na i-use yung pinakalaman niya sa loob. So, ang laman naman niya is this Velvet ViCE Phenomenal Velvet Liquid Lip Kit. Yeah. And the shade is GETLAVU. And nagganda lang ng pangalan niya kasi parang girly yung style yung mga usong millennial na word ngayon. GETLAVU. Like that. And yan, mag-unboxing na tayo. Simulan na natin guys. Ito yung itsura ng kahon niya guys. Ayan. As you can see, ang ganda niya. Yung ano niya is ma-shine yung lip, pero yung box niya matte. Kita naman diba? Ayan o. And sa side niya, pag side dito, nakasulat dito yung hashtag ganda for all. And sa kabilang side, wala naman nakasulat. Then sa ilalim is yung manufacturing date niya and yung barcode. Tapos sa likod nito, nandun yung ingredients, kung anong ibig sabihin, kung anong ingredients ng Velvet Liquid Lipstick at Soft Glide Lip Liner, and kung saan siya dinesign. And it is also paraben free, cruelty free, and hindi ko alam kung anong tawag dito, yung may ganyan. Cruelty free animals like that. So, basahin natin tong nasa top na ano. Introducing a new kind of ganda. Indulge your lips in this vibrant and velvety formula that melts into your lips, leaving them looking healthy and feeling comfy. For a more precise look, pair it with a soft glide lip liner. So, ang alam ko, red to kasi, baka lang, red to kasi pula yung, ano niya, yung lips niya. Hindi ko din naman alam. So, ewan, hindi naman kulay nitong GETLAVU. So, let's start na guys kung anong nasa loob. Ayan. Oh my god. Ayan na siya, yung ViCE Cosmetics na lipstick. And meron siyang lip liner. And red siya, tama ako. Red pala tong GETLAVU guys. Ganda ha. Ayan, red siya. Ayan. Itong ViCE Cosmetics, ang lalagyan niya is glass, but matte finish siya. Yung ganito, yung pinaka-tube. Nito nga, matte finish. At ayan, yung nakasulat. Yung ViCE, then kung ilang ml siya, and it has 3 ml. And first time ko nga rin pala magkaroon ng velvet lipstick. And ito naman, yung lip liner ni ViCE. Ay, natanggal. Ito, may code din siyang ganyan. Parang yung kulay niya, kung anong kulay. Ito yung kay ViCE na liquid lipstick. And I should try na din this. Kung gaano kahaba to. Ayan, ito lang yung haba niya guys. Not bad. Mahaba din naman pala siya, pang-line ng ating lips. And itong sa lipstick, ewan ko baka doe foot na, ay doe foot talaga, malamang virgin, malamang doe foot applicator siya. Ayan, ayaw nga doe foot. Ay sorry, my hair. Bayan, buho ko pakalat-kalat. Ayan. Swatch na natin siya. Not bad. First impression. And next naman, na-swatch natin is yung lip liner. Ito yung lip liner guys. Ayan. Ito yung lip liner. Ito yung pinaka-lipstick. Maganda siya.
Oh my god, first time ko talaga magkaroon ng ViCE Cosmetics. And, ipuput na natin siya sa lips. And, I'll be right back kasi magtatanggal lang ako ng lipstick natin ngayon. Kasi ang ginamit ko ay itong liquid lipstick ng Evervilena EB Matte na liquid lipstick in the shade of Toss of New York. Wait lang guys. So, ayan guys, nakapagtanggal na ako ng ating lipstick. Maglalay naman tayo ng lips and hindi ko din naman alam. Ganda ko maglalay niya. Then pag nandito na tayo, igaga na natin. Ayan. Ay! Other side naman. Snip lang natin yung lips natin and mag-apply naman tayo ng liquid lipstick. Oh, very bright and pigmented siya. And pwede talaga siyang pang-aurahan, no? Yung mga sleigh makeup or holiday makeup, Valentine, ganyan. Ganda! So, humawak lang ako ligid sa may ano lang, top. Oh my god. Ngayon lang para ako nagkaroon, hindi nakahanap kasi bigay lang pa sa akin. Ngayon ako nagkaroon ng gandang, talagang nilaglag kong pagkarin. Yung ganyan. Wala na pagkarin ni GETLAVU, ha? In fairness. And hintayin ko na lang siyang matuyo. And I'll be right back sa inyo. And ito yung outlook niya. And I guess it is not matte. It is not totally matte kasi di ko rin naman alam kung anong term pag velvety kasi this is my first time to have a velvety lipstick kind of thing. And tingnan natin kung waterproof siya or kiss-proof siya. So, let us test this in the back of my hand. So, we will see the final and the truth. I mean, makikita talaga natin kung pwede talaga siyang pang kissing-kissing. Charing, hindi. Kung hindi nga talaga siya natatanggal. Kung maglalas siya sa lips natin. So, tara. Oh. Like I said, it is not a kiss-proof. And that's my lips. Hindi siya kiss-proof. Oh, okay. Pero, kahit di siya kiss-proof, maganda pa rin naman siya. Ayan o. Wala naman ako nakikita ang cracks sa lips ko. Buong-buo talaga yung kulay. Like that. Wala siyang bitak. Diba? And may mga pantalan ko dito, never mind that. So, lagi ako may ganyan. So, ayun guys. Oh, wait lang, layo nyo. Ayan, okay na? Okay na. So, ayun guys. I hope you enjoy watching this video and sana nalaman nyo yung kung anong impression ko dun sa mga ViCE Cosmetics. Nagustuhan ko talaga siya, actually. Sobrang ganda niya, pero hindi nga lang siya kiss-proof. But, anyways, kahit naman gusto mo ang isang bagay, kahit di siya, alam mo siyang hindi siya magtatagal, gagamit at gagamitin mo pa rin siya, diba? Kasi maganda nga yung quality ng ViCE Cosmetics and may nabasa ko dito kanina sa likod. Ito pala, likod ng box, ito pala is designed and formulated in Los Angeles, California. So, wow. Los Angeles, California pa talaga siya naka-design and formulated. And congrats sa'yo, Ate ViCE. Kasi ang ganda ng, ano mo ha, ng lipstick mo. Bet ko siya ha. Sana magkaroon pa ako. Kasi ang ganda. Oo, alam natin medyo mahal. Kasi alam ko yung ganyan. Nakikinig ko lang and nakikita ko sa internet mga 200 plus, 295 like that. Pero, it is worth it kasi dalawang product na naman yung makukuha mo sa kanya. Isang liquid and isang
lip liner. And nalimutan ko sabihin nga pala sa inyo guys kung ilang ml lang siya. I mean, ilang grams. Ayun. Itong, soft glide lip liner ay 25 grams lang. Samantalang itong liquid lipstick ay 3 grams. So, ayun guys. Like I've said, I hope you like and subscribe to my channel. And if you want for more updates, just follow my FB page, Just Regine Raka YouTube. And Instagram is Regine.Raka. Twitter is Regine_Raka. TikTok is Regine Raka #2. So that is it guys for today, and I hope you enjoy. Like I've said, how many times I said, do you enjoy? Oh my gosh. Sorry guys, but I hope you enjoy, and I love the Spy Cosmetics. This is used for the aura look. Yeah, like that. GETLAVU.